So may nag-request, hiram daw sa Diyos mga manay. Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Hirap ng buhay, aking pag-ibig. Basta't walang nakikala, nakadali sa lilim. Mahirap ay makakaya, kung ako ay lalay. Sa kuko ng agila, kailangan mo'y makalaya. Labanan ng agila, balik ko'y nakabaon. Pangoras, paglabanan na agila, mga pangakit sa gagang sa mundo. Walang galayaan, dapat naroroon. Sa kuko na mahila, mapalipin. Hirap naman ang buhay, aking matitigil. Basta't walang nakikala, nakadali sa akin. Makapit Dito lang banda, oh. So may nag-request, hiram daw sa Diyos mga manay. Ikaw
ako magbabago. Tulad ng sinabi mo, ang pag-ibig mo'y tunay lamang, hindi sa puso. Sana hindi lamang sa labi mo marinig. Asahan mo pagkat ako'y at sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y mahal. Hindi ko na galitan, di pa naman, di magtataksin ng kailan. Dahil ang ibong at hindi siya nararamdaman. Kung pa rin kaya mula sa simula, magpapanggang bukas ay magpapabayan. Di ganyan ang tulad mo, kilala mo naman ako. Umibig ay tunay lagi, ang hangarin ito. Sana lang lamang sa langit mo marinig. Saan mo pagkat tapat sa pag-ibig. Tingin mo lagi ang iyong mahal, at hindi pa na dalian, di pa mabuhay. Magtataksin, di na kailangan. Dahil ibo natin ikaw, Request. Ano yan, sir? Request nyo? Oo, request. Ayan, request. Request. Ito po ang pinagbabawal na gamot. Okay. May request. Mahirap yun kaya sa kulungan. Wala kang makikita. Kung walang sa loob sa reyas, kinakausap mo ang iyong makasama. Di mo alam kung anong oras sa kulungan. Di mo alam kung gabi na wapo na. Bawat upo ng sandali, Ayan, para doon sa mga ano, mga naglalakbay ang iwan sa ligaya matamtan. Gamot na pinagbabawal, tatatagan, tigilan. Hinaharap buwan, hinasal. O kaysa namang buhay, masaya aking malalanap. Akala ko ang mundo wala nang katapusan, at nang ako nagtatago mga to. sa kasalanan Mga camera shy. naman ginawa, kinabukasan ko ay nawala. Kaya po yung nag-request. Pangarap ko'y di maabot, dahil sa litik ng bawat nagamot. Lagi ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Kung kailan ka magsisisi ay huli na. Ngayon ay nasaan ang langit na walang hanggan. Labi ko nang pinagsisihan ang aking ama.
Yan.